are to identify the properties of quadrilateral and distinguish the proofs of the basic theorems for proper application sa parallelogram. Ayun yung objective natin ngayon. Identify natin yung properties ng quadrilateral, specifically yung parallelogram, and i-distinguish din natin yung mga proofs of the basic theorem. Sunod na tayo sa properties of parallelogram. Parallelogram and its properties. Topic natin ngayon. So, sabi ko nga, ang parallelogram is a quadrilateral with opposite sides parallel. Meron siyang dalawang opposite side parallel. So, this parallelogram is named parallelogram pair. Parallelogram pair, yung mga parallel side niya ay si segment CA tsaka si segment ER. Segment CA is parallel to segment ER. Isa pang side, segment CE is parallel to segment AR. Okay, parallel sila. Kapag sinabi natin parallel, hindi nag-i-intersect. So, hindi nagtatagpo yung dalawang line. Okay? Naintindihan po? Okay, so proceed tayo sa theorem. Meron ako dito 5 theorem. So, theorem 6.1, ito yung una. A diagonal of parallelogram divides it into two congruent triangles. So, pwede nyo sulatin to kasi kailangan yung tandaan yung mga theorem. Theorem 6.1, na kapag daw may diagonal ng isang parallelogram, dinidivide niya daw yun sa dalawang equal na triangle. So, meron tayo ditong parallelogram drag, ang pangalan, parallelogram drag, and ang kanyang diagonal ay si segment DA. Ito yung tinatawag nating diagonal. So kapag meron daw tayong diagonal, nahahati daw yung ating parallelogram sa dalawang congruent triangle. So ano-ano yung triangle na yun? Triangle DRA is congruent to triangle AGD. Triangle DRA is congruent to triangle AGD. Okay? So, ayun po yun. Congruent. Ibig sabihin, equal yung dalawang triangle. Naintindihan po? Theorem 6.2. Theorem 6.2, opposite sides of parallelogram are congruent. So, yung opposite side daw ng parallelogram ay equal sa isa't isa or congruent. Okay, so, parallelogram drag ulit. Ano-ano ba yung mga opposite side natin? Meron tayong segment DR is congruent to segment AG. Ito po. Congruent sila sa isa't isa. Ano pa yung isang pair ng side na meron tayo? Meron tayong DG. Segment DG is congruent to segment RA. So kung ang measure ni segment DR ay 8, ang measure din ni segment AG ay 8 kasi sila ay congruent. Okay? So kapag naman si DG, segment DG, ang measure niya ay 5, ang measure din ni segment RA ay 5. Bakit? Kasi congruent sila. Equal sila sa isa't isa. Naintindihan po? Theorem 6.3, same parallelogram pa rin. Parallelogram D, drag pa rin yung gagamitin natin. So ano naman tong theorem 6.3? Opposite angles of parallelogram are congruent. Angles naman yung pinag-uusapan dito. Kung sa theorem 6.2, yung sides, sa theorem 6.3 naman is yung opposite angles. So, meron tayong mga angles dito, mga opposite angles. First is angle D is congruent to angle A. Next is angle R is congruent to angle G. So, kung si angle R, ang measure niya ay 40 degrees, ang measure din ni angle G ay 40 degrees dahil sila ay congruent. Okay? So, kapag naman si angle D ay 140 degrees, si angle A din ay 140 degrees dahil sila po ay congruent. Parehas sila. Naintindihan po? Theorem 6.4. So, consecutive angles of parallelogram are supplementary. Pag sinabi natin consecutive angles, magkasunod.
Pag sinabi naman natin supplementary, kapag pinag-add natin yung magkasunod na angle na yun, ang sagot ay 180 degrees. Okay? Supplementary, 180 degrees ang sum ng dalawang angle. Ay, ulitin ko, the theorem 6.4 about siya sa consecutive angles of parallelogram na supplementary sa isa't isa. So, parallelogram drag ulit. Ano-ano ba yung mga consecutive angles? Meron tayong angle D and angle R. Angle D and angle R, kapag pinag-add natin yan, ang sum ay 180 degrees. Okay, ano pa yung mga consecutive angles? Meron tayong angle R and angle A. No, kapag pinag-add natin itong dalawang angle na to, dapat ang sum ay 180 degrees. Ano pa? Meron tayong angle A and angle G. Okay? Ano pa yung last na consecutive angles? Meron tayong angle G and angle D. Naintindihan po yung supplementary theorem 6.5. Okay? Theorem 6.5, the diagonals of parallelogram bisect each other. So, ibig sabihin ng 6.5, yung mga diagonals daw ng parallelogram natin, binabisect nila yung isa't isa. Okay? Ibig sabihin po ng bisect is dividing two lines into two equal parts. Okay? So, ibig sabihin, parallelogram M and OP, meron siyang diagonal na MO, segment MO, tapos segment NP. So, si segment MO at si segment NP, nag-bisect sa isa't isa. So, ibig sabihin, dinidivide nila yung isa't isa into equal parts. Okay? And they intersect at point Q. Nag-intersect sila, nagtagpo sila sa point Q. Let's have an example dito. Given chow is a quadrilateral, complete each statement, then name the definition of or theorem that supports your answer. So that chow is a parallelogram. Ay kailangan natin hanapin kailangan natin kompletuhin yung mga statement, tapos kailangan natin isupport kung anong theorem yun. Okay? So, number 1, triangle CHW is congruent to, anong triangle kaya siya congruent? Meron tayong triangle WOH. Okay? Triangle CHW is congruent to triangle WOH. So, anong theorem to? Theorem 6.1. Okay? Next, number 2. We have NW. NW is equal to HN. HN. Okay? Ito naman yung binabisect niya. Yung diagonals, nagbabisect sa isa't isa. So, itong theorem na to ay theorem 6.5. Okay? Number 3, we have segment HO. Segment HO is congruent to segment opposite side. Saan siya congruent? Siya ay congruent sa segment CW. Okay? O anong theorem to? Theorem 6.2. Okay? Theorem 6.2 po siya. So next, number 4. Measure of angle of OWC plus measure of angle HCW is equal to, ang titingnan nyo lang dito kapag given ay tatlong letters ng angle, ang titingnan nyo po dito ay yung gitnang letter, para malaman nyo kung anong angle yung tinutukoy. Sinabi dito na measure of angle OWC, si angle W ang titignan. Tapos measure of angle HCW, si angle C ang titignan. So ano ba si W tsaka si C? Angle W tsaka si angle C. Sila ay consecutive angle. So ibig sabihin, kailangan yung sum nilang dalawa ay equal sa 180
degrees because they are supplementary. Okay? So this theorem is 6.4. Next, number 5. Measure of angle HOW is equal to, o saan daw equal yung measure ng angle na HOW? Tignan ulit natin yung gitnang letter, which is yung O. Ito si angle O. O, ano yung ano niya? Equal. Saan siya equal? Anong angle? We have measure of angle WCH. Okay? So, anong theorem to? Meron tayong theorem 6.3. Okay, next tayo. Triangle HOC. Triangle HOC is congruent to, saan kaya siya congruent? Congruent siya kay WCO. Okay? Triangle HOC is congruent to triangle WCO. So, anong theorem to? Theorem 6.1 ulit. So, this next example is, news is a parallelogram. Parallelogram daw tong si news. So, number 1, if NE is 12, find SW. Since si NE po at si SW ay congruent sa isa't isa, ibig sabihin, ang measure din ni SW ay 12. Bakit? Kasi NE is congruent to SW. Equal po sila sa isa't isa. Si NE ay 12, si SW ay 12 din. Okay? Next, number 2. If measure of angle NSW is 105, find measure of NEW. Okay, tatlong letter na naman yung sa angle. Titingnan nyo ulit kung ano yung gitnang letter para malaman natin kung ano yung angle na titignan natin. Meron tayong angle na to, si S tsaka si E. SE. So, opposite angle sila. So, kapag sinabi natin na opposite angle sa parallelogram, they are congruent. So, since ang measure ni angle NSW ay 105, ang measure din ni angle NEW ay 105. Kasi congruent po sila sa isa't isa. Tindihan po? Okay. Next, number 3. If measure of angle NSE is equal to 65 degrees and measure of angle ESW is equal to 60 degrees, find the measure of angle SWE. Okay, so tingnan natin ulit yung gitnang letter, angle S. Ito, NSE, 65 daw siya, itong angle na ito, 65 degrees. Tapos, ESW, measure of ESW. ESW is 60 degrees. So, ibig sabihin, ito po yung sa NSE. NSE, itong part na to, ay 65 degrees. Tapos, itong part na to, ito po ay 60 degrees. So, find the measure of angle SWE. SWE. So, hanapin daw natin yung kabuuan nito. So, meron tayong 60 degrees dito. Tapos, meron tayong 65 degrees. So, dahil sila ay consecutive angle, kailangan supplementary sa isa't isa yung dalawang angle na to. So, meron tayong measure of angle NSE plus measure of angle ESW equals 180 degrees. So, kailangan lang natin i-substitute kung ano yung value ng dalawang angle. Meron tayong 65 degrees plus 60 degrees equals, pag-add natin, 125 degrees. So, para makuha natin yung natitirang degrees, kailangan nating i-minus sa 180 degrees yung 125 degrees. Kailangan muna natin itong i-add yung dalawang angle dito para makuha natin yung angle dito sa gilid. Okay? So, meron tayong 180 degrees minus 125 degrees. Okay? So, 180 minus 125 is 55 degrees. So, ibig sabihin, ang angle po na ito ay 55
degrees. Okay? So, number 4. If TE, okay, if TE, ito po si TE, ay 5, hanapin daw natin yung measure ni SE, yung kabuuan. So, this is a theorem 6.5, diagonal. Okay? We have TE and TE5, ang measure niya, tapos hanapin natin yung kabuuan. So, sinabi nga, binabisect niya po into 2 equal parts. So, ibig sabihin, ayan, the diagonals of parallelogram bisect each other. Thus, segment ST is congruent to segment TE or ST equal TE. So, ibig sabihin, kung si T ay 5, ano si ST? Siyempre, 5 din siya. So, ang formula natin para makuha si SE is 2 times TE. Substitute natin yung value ni TE, we have 5. 2 times 5. So, ang measure po ni SE ay 10. Okay?